Magandang araw! Ngayon gagawa tayo ng buttered shrimp. Tunawin ang 3/4 bar na butter sa isang mainit na kawali under medium to high fire. Then ilagay ang 1 bulb bawang na ginayat sa maliliit na piraso. For the list of ingredients, please see description box. Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell at i-click mo ang all para ma-notify ka pag may bago akong uploaded na video. Haluin para maiwasan ang pagdikit ng bawang sa ating kawali. At kapag golden brown na ang ating bawang, maaari nating ilagay ang ating shrimp. Smells good! Magpiga ng kalahati ng medium-sized lemon at maglagay ng 2/3 cups brown sugar. Pwede nyo i-adjust ang dami at konti ng brown sugar ha, nakadepende pa rin sa taste buds nyo. Ang bango-bango talaga, nakakagutom na ito. Wala po akong nilagay na tubig ha, kusa pong lumabas ang katas ng hipon. Then ilagay natin ang 2 teaspoon ng ground black pepper at 1 to 2 teaspoon ng salt. For the finishing touch, lagyan natin siya ng garlic spring. Kung walang garlic spring, pwede din namang onion spring. So, ayan na, ready to serve na ang ating buttered shrimp. Tara, kain na tayo! So, that's all for this video. Salamat sa panonood!